How much do you love your husband? Seems like you bully him a lot in your pranks. Ito po ay galing sa husband ko. Magkano ang sweldo mo sa UK? Sa online din ba kayo nagkakilala ng afam mo? So ano itong mystery box na ito? Hello mga kabeshams! Welcome back to my channel. It's Marjiya Mabs. So if you're new here, please don't forget to click that subscribe button and click the notification bell for more video updates. Alam niyo na po kung ano ang laman ng ating video ngayon. Mag-unbox tayo ng jacket. Actually, ito po yung galing sa aking mister. Ayan. At saka po, meron din tayong Q&A. So, may mga questions na tinanong sa akin ng mga friends ko. Yung iba, minessage lang nila. Yung iba, nag-reply sila sa yung post ko sa Instagram na mag-Q&A ako. Yeah, ang una natin gawin ay mag-Q&A muna tayo. Unang question ay, how much do you love your husband? Seems like you bully him a lot in your pranks. Ito po ay galing sa husband ko. Siya po nag-reply sa yung pinost ko sa Instagram. I love, hindi kita binubuli. Ano lang talaga ako, may topak lang talaga to yung, may topak lang talaga yung napangasawa mo. Pasensya na. Susunod na question ay, ito ay galing sa kaibigan ko sa Pilipinas, si Eden Garden, Eden May Yamit. So, ito ay unya karon na inahan naka and naka sa UK, iced coffee pa ba gihapon? Importante ni. It's in Bisaya, it's in my own dialect. So it means that now that you are already a mom and you are in the UK, do you still love drinking iced coffee? Or because there's this funny story about that in the Philippines. When I came back home in the Philippines last 3 years, so we went out one time to meet up, me and my friends in the Philippines, and then it was so hot. Of course, I love coffee, but it depends really on the weather. So I said, yeah, I'm gonna order some coffee. I need to order the iced coffee. But then when she ordered, and that time was about like 4 p.m, 5 p.m, something like that. But it's in the afternoon really, and napakainit nun ha. Imagine na. So yun, sabi niya, ay tapos nagulat na kami kasi kami yung order namin or mga frappuccino or mga iced coffee, mga ganyan. Sa kanya, ang order niya ay hot coffee. Dai! Nandito na ako sa UK at saka naging mommy na ako. Hindi na ako nag-iced coffee masyado. Hot coffee na. Pero umiinom lang ako ng coffee sa umaga kasi yun yung pang-pa-energize ko throughout the day. Hindi na ako pwedeng uminom ng coffee in the afternoon or past mga 2 p.m. or 3 p.m. kasi pag uminom ako ng coffee that time, hindi na po ako makakatulog sa gabi. Ayan. Question number 3. Question number 3 is, how many languages can you speak? So, I don't really know how many languages, but I can speak about what? Let me think. I can speak, of course, Filipino, my own language. I can speak English. I can speak Thai. I can speak a little bit of Korean. Yeah, I think 4. Wow, 4 na makaka-communicate talaga ako. Pero not much of Korean anymore. Ngayon, mas sasabihin kong mas marunong akong mag-Thai apart from my own language and English. So, mas komportable ako magsalita ng Thai kasi nagtrabaho po ako sa Thailand 6 years. So, pero natutunan kong mag-Thai after 1 year na nagstay ako sa Thailand. Marunong na ako makapagsalita ng Thai. Oo, yung mga basic lang naman na conversation like sawadee ka,
คนสบายดีไหมคะganonภายในค่ะอันนี้เท่าไหร่ค่ะmga ganon ayan siya. So number 4 question na tayo guys. What is your job in the UK? Okay, so meron akong dalawang trabaho, meron akong full-time job at saka meron din po akong part-time job. So full-time ay ang full-time job ko ay isa akong early years practitioner sa isang nursery dito sa England. At saka, so nagtatrabaho ako 4 times a week. So yeah, may day off ako sa weekday at saka wala akong work ng Sabado at Domingo. Wala akong work ng Sabado at Linggo. So work so yun ang full-time job ko dito. Ng 3 to 4 years old na mga bata. So, yun ang pinasukan kong trabaho dito kasi na-miss ko yung na-miss ko yung mag-handle ng mga bata kasi yung experience ko kasi sa Thailand bago ako pumunta dito ay nagtatrabaho ko sa isang eskwelahan at saka isa akong nursery teacher. So, ayun siya. At saka yung part-time ko naman ay nagtatrabaho ako as a teacher. Itong part-time na to ay online siya na trabaho, na sideline. Online siya. At saka ginagawa ko lang to siya every Saturday. Ng early morning dito at saka yung sa Thailand kasi yung estudyante ko ay year 2 student siya. Oo, estudyante ko siya dati nung nursery 2 pa siya. So ngayon, yung mom niya, kasi yung mom niya, yung close ko talaga, at saka siya na yung family niya, yung second family ko sa Thailand. Oo, so every time na may homework yung anak niya, ay pinapa-check niya sa akin, ganon. Kaya, at saka yung anak niya din ay na sinasabi sa akin na, Teacher Marge, kailan mo ako turuan ulit? So, ayun, nag-online na lang kami kasi malayo ako. Okay, so, number 5 question is, mahal ba manirahan sa UK? Is it expensive to live here in the UK? The answer is yes. Mahal po dito sa UK. At saka, yung cost of living niya dito ay mahal. Yung bahay, mahal. Ganon. Siguro yung mga basic needs, hindi masyado. Like yung mga daily needs nyo lang na pagkain, ganon. Hindi masyadong kamahalan. Depende rin kasi sa klase ng pagkain gusto mo. Yeah, pero bread nila dito, yung tinapay, hindi masyadong kamahal. At saka dito sa UK, kailangan nilang magbayad ng TV, kung may TV sila at nanonood sila ng mga channel, yung mga regular channel bitaw, ay binabayaran nila yung TV. Dapat may TV license sila dito. Tapos, may binabayaran silang city council. Yun, oo. Yung para siyang yung government, yung parang binabayaran nila para sa lahat ng services na makuha nila dito. Like, bin collection. Number 6 ay, how do you cope with homesickness? Maraming beses na po akong na-homesick. Hindi lang po yung nandito na ako sa Thailand, pero nung nag-start na po akong mag-abroad, that was year 2015. Nung pumunta po ako sa Thailand, dun po nag-start yung homesickness ko. At saka unang-una na yung ginawa ko ay I kept myself busy, and dapat na meron akong nagagawang free time activity, like kasi nahilig na ako mag-gym nung time na yun before ako lumuwas sa Thailand. So yun ang ginawa ko, nag-gym ako at saka yeah, about exercising, I kept myself occupied talaga para mawala yung pagka-homesick ko. At saka sometimes tinatawagan ko yung
pamilya ko sa Pilipinas, kinakausap ko sila, ganun. Kumakain ako ng marami. Oo. At saka, pinipray ko na lang na magiging okay sana yung lahat. O, ayan. Magkano ang sweldo mo sa UK? Ito, usapang sweldo na ba ito? Kung dito, kasi pound, British, pound sterling, pound, ganun yung currency nila. Yung every month po ay, kung dito, 4 na digits. O 4 na digits yung makukuha ko buwan-buwan. Oo. Kung sa Pilipinas yan, kung i-convert yan sa Philippine money, yan po ay 6 digits. Ayan. So, number 8 na po tayo ay, sa online din ba kayo nagkakilala ng afam mo? Hindi. Hindi kami sa online nagkakilala. So, to tell you honestly, before ko siya nakilala, meron akong nakilalang afam. Meron akong nakilala na, taga dito din sa UK, sa online. Yun sa OkCupid yun. Kaso, nag-meet kami, hindi ko siya bet. hindi ko siya feel. Oo, yun. So, ayun siya. After no, nag-travel ako sa Bali, doon ko nakilala yung mister ko ngayon. Oo. So, doon kami nagkakilala. Well, hindi ko siya in-expect na darating siya sa buhay ko. Wala lang. Doon, nagmuni-muni lang ako sa isang bar doon sa Bali, sa Canggu. Umiinom lang ako ng beer sa mag-isa, tapos dumating siya, umupo siya sa tabi ko, sabi niya, "Are you Balinese?" Sabi ko, "Hindi ako Balinese." Oh, yun talaga yung mga nasasabi ng ibang tao, kasi pag nasa Thailand ka, sabi nila, "Are you Thai?" Pag nasa nung nasa Bali na ako, "Are you Balinese?" "I'm not Balinese." Sabi ko sa kanya, "I'm not Balinese, I'm Filipino." Ayun. So, yeah. So, sa Bali kami nagkakilala, hindi sa online. So, number 9 na po tayo. How do you manage your time as a mom and wife? Wow, it's very hard. I say it's very hard to manage your time. Pero, pag meron talagang paraan, nagagawa mo talaga. At saka pag yung ginagawa mo ay para sa mga mahal mo sa buhay, nagagawa mo talagang manage ng time. Una, nung bata, yung anak ko, yung newborn pa talaga siya, ay yung focus talaga namin mag-asawa ay sa kanya lang, sa bata. Kasi natatakot kami kung anong pwedeng mangyari, ganun. Pero ngayon, kasi 1-year-old na siya, at saka natutulog na siya sa kanyang sarili. Natutulog na po siya sa kanyang own bedroom. After 8 p.m., doon ko na nagagawa yung oras ko para sa sarili at saka para sa asawa ko. Yun. So yeah, maghanap din kayo ng time sa sarili nyo, mag-asawa, kung gusto nyong lumabas, ganun, gawin niyo yun kasi napaka-importante yun as parents. So ayan. So number 10, have you experienced racism whilst living abroad? Unang-una, well, dito sa UK, like harap-harapan na talaga, pagmamaliit, hindi pa. Dito sa UK ha. Doon sa Thailand, na-experience ko doon sa Thailand. Mas na-experience ko doon sa Thailand ha. Asia yun ha. Pero dito, na to, western country, hindi pa. Kasi dito open sa kanila dito yung mga iba't ibang mga nationalities, ganun, sa trabaho, especially sa work. Meron silang rule against racism. Basta qualified ka to do that work or to do that job, may qualifications ka, at saka marunong kang makipag-communicate sa kanilang lengguwahe. Oo, walang problema.
So, ayun na guys. Maraming salamat sa mga questions niyo. Kung meron man kayong ibang questions na about sa buhay dito sa UK or sa Thailand or kung about as a mom, let me know in the comment section below. Please leave a comment. So, now guys, it's time for unboxing. So, ano itong mystery box na ito? Ito po yung bag. Hindi siya bag yung laman nito, kundi isang, tingnan natin. Ayan, may pa-ribbon siya. Ayan, Prada. At saka, tingnan natin yung laman ng ating briefcase. Sa loob nito, meron siyang resibo. Yung resibo nila ay parang sa restaurant na kung mag-check, kung manghingi ka ng bill nila, yung magkano ang babayarin mo. Parang ganun. So, ganun siya. Oh. At saka, sunod naman, ito na yung, tada! Wow! Ang haba. Ito ay, obviously, yung hanger. Ito, ang tawag nito, meron siyang pabag. Pabag nito. Meron siyang ganyan. At saka, pag i-open natin ito, open natin ito siya. Ayan siya, guys. Ayan siya. Isa siyang Prada nylon jacket. Sorry. Ayan. Diba? Ganito siya. Yung original niya, yung picture niya sa website ay ganito. Ganyan siya. So, meron siyang pa-pocket dito na ganon. Hindi siya natatanggal. Attached na siya sa jacket mo. Oh, walang pera. Walang pera. May pa wallet pero walang pera. Ayan siya. So, pag open mo siya dito, oops. Prada Milano. Ayan. Tsaka may siya dito. Yung parang i-adjust mo yung bottom niya. Para pasikipan mo yung niya. At saka may pocket siya sa side pockets dito. Dalawa. Isa. At saka dito. Yung isa. Yan siya yung sa likod. At meron din siyang pa-belt. Oh, yung belt niya dito. Ayan. Nasa pouch siya. Dito. Ayan. Yan. Basta pa-belt siya. Ganito yung itsura niya. Nasukat ko na to siya sa shopping mall. Ganito yung niya, itsura niya. Ganyan. So, yeah. Ang ganda nito. Kaso lang, hindi ko siya palaging sinusuot. Kasi, mamahalin. Magkano daw tong, jacket. Dito ay, aabot ng mga 4 digits dito. Mga 6 digits. 6 digits sa pera natin. In Philippine peso. So, ayan guys, yung video natin ngayon. I hope nag-enjoy kayo sa ating chikahan ngayon. Yes, salamat sa panunood ng aking video. I hope you leave a comment down below kung ano ang sa tingin nyo yung meron kayong mga questions. And then, don't forget to like and subscribe and share na din. Salamat po. At saka, I hope to see you guys next time. Always remember, I hope to see you guys next time. Please stay safe, okay? Right, so, yeah. I'll see you soon. Bye-bye.